Magandang araw po sa inyong lahat. Araw, gabi, hapon, hating gabi, wherever you are. We're back here dito sa ating Power Things to look at the issues of today, yesterday, and tomorrow. And kasama natin si Maestra Ana Malindog-Uy and Kaado, our very senior analyst, Kaado Paglinawan. Marami po tayong inihanda na mga issues, but of course, alam natin na this week, itong linggo kung nakaraan, napakaraming may init na banggaan ng mga cabinet members and members ng Senate versus our armed forces tungkol sa issues na ilang buwan na po tumatakbo, no? Running for several months and maybe even years. Let's have our maestra first give us some of her thoughts to start off our discussion, and greetings to you all, and then si Kaado. Maestra. Opo, magandang gabi kasi 6 o'clock na. Magandang gabi po sa ating mga taga-subaybay at mga kabansa. Ngayon po ay Wednesday at marami po kami nakahandang maiinit na mga pag-uusapan na tatalakayang topic na ibibigay po namin ang kuro-kuro, but of course always based on facts. And at the same time, ang dami pong nangyayari. Pati mga cabinet member ay salungatan po ng kanilang mga kuro-kuro, lalo na dyan sa WPS or South China Sea, yung si ating DFA Secretary as against ating Presidential Spokesperson Roque. Isa po yan sa tatalakayin natin. So, huwag po kayong aalis at bibitaw at mag-i-enjoy po tayo sa mainit na talakayan po. Magandang gabi po sa ating lahat at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Kaado. Good evening to all. Welcome to the show. And dito na naman ang dalawang maestro at isang maestra na walang pinagbabasihan kundi katotohanan lamang. No? Wala tayong mga pakulo dito, wala tayong mga anggulo, wala tayong mga agenda. Bawang katotohanan lang po ang ating pinaninindigan at para naman sa inyong kasiyahan at kaalaman. At para ma-resolve na. Dahil marami hong sumasama sa debate pero hindi naman nag-aaral. Hindi naman, wala namang alam. So, kung pagka ganon, sa Plaza Miranda lang kayo pupunta. Dahil sa Plaza Miranda, hanggat may hininga kayo, pwede kayo magsalita. So, para dito po sa aming programa, we base it on facts, we base it on research, we base it on sound evaluation and analysis. Again, magandang gabi po sa inyo lahat. Mabuti kung yun lang ang issue, no? Yung facts, information, research. Ang pinakamalaking problema sa mundo natin ngayon at lalo-lalo sa Pilipinas dito sa media natin yung sadyang pagsisinungaling, no, ng mga sources at ng media na mga malalaking media. Sadya po, hindi po yung kulang lang sa kaalaman, hindi po lang dahil sa katamarang mag-research, hindi po lang dahil may envelope, meaning may bayad. No? Pero liban doon sa mga bayad, yung masamang intensyon. Pansariling intensyon na masama, sobrang sama na napipigilan, nasisira, nananabotahin na po ng lagay ng buhay ng ating mga kapwa Pilipino. Yung fake news po, yung propaganda ng superpower na gamit po ang mga media dito sa Pilipinas na pinapondohan nila at mga politikong kontrolado nila, mga sumasayaw sa tugtog nila. Yan ang pinakamalaking hamon po natin. Wala po tayong ibang hangarin kundi yung kabutihan ng sangkatauhan at ng ating taong bayan dito sa ang ating 110 milyon o 20 milyong taong bayan sa bansa at republika na tinatawag na Pilipinas. Alam natin po ngayon, milyon-milyon sa ating mga kapwa po talagang naghihirap dahil dito sa pandemya. Tayo ay nagmamalasakit na madala
sa magandang kinabukasan matapos nitong COVID-19 crisis po natin ang lahat ng 120 milyones na Pilipino. Pero sa kabila nitong hangarin ng lahat ng Pilipino, meron siguro yung 0.2% talaga ang naghahangad naman na pigilan ang pagbabalik po ng tawag sa English recovery, economic recovery po natin. And mamaya meron tayong diskusyon na mapapatunayan yung sinasabi kong 0.2% lang po ang nagtataguyod po nitong gulo sa issue ng tinatawag nilang West Philippine Sea. Mamaya makikita po natin yan dahil sa isang survey. Okay, simulan po natin bago ito malimutan at makalusot na hindi namamalayan ng taong bayan. Itong Mayo 12 lang, ngayong araw na to na lumabas na balita, Smartmatic gets go ahead on the 402 million COMELEC contract. So ito ay nakakabahala siyempre dahil mapapalabas ba ang totoo sa boto ng tao ditong darating na taon. Ang aking pag-aalala kasama na rin po yung pagbibigay ng tiwala kay Presidente Duterte dahil siya naman ang presidente at itong Smartmatic mag-ooperate sa ilalim ng kanyang control. Sa politika maraming klaseng laro, so hindi ko rin sasabihin na naintindihan ko ang laro ni Presidente Duterte dito sa Smartmatic. Basta't ako'y nagtitiwala na ang kalalabasan ng eleksyon po natin ay sa ikabubuti ng bansa at dahil ito ay magiging panalo ni Presidente Duterte pa rin. So dalawang panig po na maaaring mapakinggan natin si Maestra Ana Malindagoy and yung medyo hinahamon-hamon si Presidente Duterte, si Kaado. Kay Madam Ana muna tayo. Oo. Dito sa issue ng Smartmatic po, medyo din po ako medyo nag-aalala ako sa 22 election. Kasi kung may experience natin yung dati na kasi sa Smartmatic po, may tinatawag kami sa Bisaya na may matic-matic. Yung sabihin ng matic-matic sa Bisaya nagkakawalaan ng boto at nagkakalipatan ng boto. At kasi ang hirap dahil electronic yan, madali lang yung galawin . Pero at the end of the day, ang gusto ko lang ipaano sa ating mga kabansa, pagdating po ng 2022 election, given na may gano'n tayong ina-anticipate na challenge from the Smartmatic side, kailangan po nating maging vigilant at make it sure na yung ating mga pagpa-fill up ng form and all that, and even maging bantayan po natin ang eleksyon at bantayan natin yung boto natin. Kasi there's no point kung boboto ka at you have this electoral process and so-called procedural democracy kung yung boto natin will never count. It has to count because that's our voice and that's our right. So yun po yung pinaka-challenge sa atin. And I really hope na yung matic-matic ni Smartmatic ay hindi gumana or kung being realistic about it, hindi nila madaya ng eleksyon tulad ng mga nakaraan. Kasi ako naniniwala ko 2016 meron pa rin . Kasi yung boto ni President 16.6. But many of us even thought na hindi lang yung 16.6, actually mga 21 million yun. Ang tanong, nasaan yung iba? But still, hindi nila na kayang nadaya. So kailangan maging vigilante po tayo. Kasi boto natin yan. Dapat pangalagaan po. O Kaado, anong batikos mo? Hindi siguro alam ni Maestra Ana na kasama niya sa programang ito ang sa tatlong original na unang nagsampa sa Supreme Court laban sa Smartmatic. At noon pa, ewan ko ba, sinusundan kami ng kontrobersiya. As far as I'm concerned, yung 18 months ko ng information technology na kinuha ko sa of all places sa US Department of Agriculture Graduate School sa Washington DC ay nagamit ko
Dahil simple-simple lang naman ito eh. Alam niyo ba na ang computer ninyo ay idiot? Idiot yan, walang alam yan. Kung ano lang ang sabihin nyo dyan, yan ang gagawin yan. In other words, just like yung utak ni Lenny Robredo, no? Kung saan nakaprograma, 40 times 4 is 1,600 or 1,600. Miski na anong gawin mong manipulasyon sa utak ni Robredo, ang lalabas na answer sa 4 times 40 ay 1,600 or 1,600. Pag sinabi ng makina na po program po yan sa 10 boto, yung number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Ha? Pag si Laurel ang binoto, ilipat mo yung botong yun kay Paglinawan. Gagawin ho yan. At yan ho ang tinatawag namin sa default programming. So, noong 2013, kaya noong 2013, we had the 3-year head start dito sa issue na ito, kaana. Kaya noong 2013, together with Ernie Del Rosario of UP and Alec Muga of Ateneo, gumawa kami ng isang maliit na butik na magmomonitor ng eleksyon. So, nung 3:00 ng madaling araw, parang gumawa na ako ng analysis. So, bakit ganito? Hindi nagbabago ang boto. So, in-explain ko in layman's language, pinick up ni Ernie Del Rosario, pinasa kay Lex Muga, at si Lex Muga ang naglabas ng algorithm na 60-30-10. Tayo ho, mga original, ngayon, at some point, siyempre, sumuko na kami ni Mentong dyan at itinanover na namin yan kay Glenn Chong for the 2016 election. Kaya si Glenn Chong ang isa sa aming mga estudyante dyan at siya ngayon ang maestro pagdating sa Smartmatic. Yes. Yeah, so, ayan po ang sitwasyon. No? Pasok ang Smartmatic at ayan, totoo naman talagang madaling paglaruan ang computerized na eleksyon. But alam din naman natin nandyan si Presidente Duterte at hindi po pababayaan ang halalan na darating. Before we go on, ililista ko po ang early birds today na first timer po, no? Si Fernando Dizon dito po sa Power Thinks, sa YouTube. Fernando Dizon at Tasio Del Mar, parehong bago na first timers po, and of course si Pablo Havellana was the first, but Pablo Havellana has already won a book, so we're giving others a chance. Dito naman sa Facebook, sino po ang nauna? Parehong bagong pangalan din, no? Si Mai, M-A-I Espino. Okay, and si Arnel Bernardino. So, sige, on record na po ito. Now, si Marnie, ang ating naatasan po dito ay may sakit pa rin po. Pero ang mother po ni Kajos, baka mag-volunteer na siyang hawak muna nitong pag-aayos nitong mga padadala sa mga early birds po natin. No? So, kaya hindi po natin sinususpende muna itong katuwaan po natin kasi nga merong umaako po ng gawain na ito muna. No? So, okay. Okay, so yan po, Smartmatic. Hindi nawawala po sa pansin po natin o sa pagbabantay po natin yan. At ating para sa warm-up po, yung review lang po ng isang mga columnista at columns po na nagtatawag pansin sa atin, and siguro pwede nyo mabisita po sa internet. Hanapin nyo yung pinoyexpose.com. Publisher po niyan si Paul Gutierrez, nasa screen po ninyo ang kanyang larawan.
Ang kanyang column may pangalan View from the East, meaning from Asia, from Asia. Parang yung aking column sa Sovereign PH, Asian Century. Yung column na ako naman doon sa tabloid, payagan ni Mauro Samonte, is Puwersa ng Asia or Power of Asia. Kasi ito ay 21st century, Asian century nga. And sumasang-ayon si Paul Gutierrez kay Presidente Duterte, sabi niya, yes, Jose, it was just a piece of paper tungkol sa Permanent Court of Arbitration at yung desisyon po na inilabas po nito, papel lang po yan. Basahin po ninyo, magandang article. And ako yung nagsusulat din dyan sa Pinoy Expose at ito naman ang aking column nung lumabas sa Mayo 11, kaya bago pa rin po, of strategic ignorance and gaslighting. Yung gaslighting nagamit na ni Maestra Ana Malindog sa kanyang isang column. No? Malalim ang kahulugan po niyan, pero ano muna yung strategic ignorance? Yung sadyang bubulag ng taong bayan, ng media, no? Gawa ng media po ito, pagbubulag sa ilang mga mahalagang issue at bagay. No? The strategic importance wherein powerful organized players manipulate an information system to manufacture ignorance. Lumilikha siya ng pagka-ignorante sa ilang mga bagay, ilang mga issue. Pwede yung commercial, pwede yung political propaganda. Sa commercial propaganda, for example, nung maagang-maaga pa po, no, nung 1950s, alam na ang paninigarilyo ay nakakabigay o nagdudulot ng cancer. Pero yun po, dahil sa dami ng pera at control ng media, ng pera ng cigarette and tobacco industry, hindi po inilalabas yan. So that was a manufactured ignorance. And dito po sa mga kontrobersya po sa bayan natin, na walang katuray-turay pero paulit-ulit na nakapako po tayo dyan, na parang nakadikit po tayo dyan sa issue ng arbitration. Yan po ay resulta ng operation para sa strategic ignorance sa ilang mga bagay. Unang-una, sabi ko dito sa article, pangunahing dinulag o ginawang ignorante ang taong bayan doon sa pag-opt-out ng Pilipinas, tulad ng China rin, doon sa compulsory arbitration. Bago po tayo na-gratify po nung kasunduan ng UNCLOS, nagbigay tayo ng kondisyon. Hindi papayag ng Pilipinas ng sapilitan or compulsory arbitration. Ganyan din po ang China. Kaya po yung ginawa po nila Noynoy, nila Carpio, nila Del Rosario at ng mga American lawyers ng Pilipinas doon, ay illegal po. Labag po yun doon sa mga provision ng UNCLOS. Ganyan din po ang China, hindi din sila sumang-ayon doon sa compulsory arbitration. Pero bakit pinilit nila Del Rosario at Carpio? So yun ang una. Hindi po alam ng taong bayan. Si Ambassador Rosario Manalo, retired ambassador po ng Pilipinas, malinaw na sinabi niya yon sa isang media forum noong 2019 at ating nakikita ngayon na pinopost ng maraming tao. Isa lang po yun. Pangalawang, binubulag ang taong bayan sa presensya ng Vietnam dito sa lahat ng mga usapin na to. Pero parang wala. Pero nakikita ko ngayon, alam na ng marami tungkol diyan sa Vietnam factor. At si Nguyen, ano ba yun? Nguyen, yung asawa ni Carpio. Yun din ang kumakalam niya. So anyway, there are other elements there that I forget the name. Later we'll take a look. I think I have it somewhere here. And then of course, yung pangatlong article po, yung Mayo 9 na lumabas na article po ni Maestra Ana Malindog, yung megaphone diplomacy and the South China Sea. Yung megaphone diplomacy, pinagmamalaki ni Pilon. Pero actually po, yan po mababa ang tingin ng world diplomats, yung mga diplomats sa mundo sa megaphone diplomacy dahil wala pong binubunga yan kundi gulo.
We can ask Maestra to comment briefly on this. Please, Maestra Oo. Ana. Yung article na po yan is part 1 po. Part 1 pa lang ng series of article because my intention in coming up with a series of article is para makatulong tayo i-educate ang ating mga kabansa sa totoong factual na pag-narrate ng issue ng Philippine Sea or ng West Philippine Sea / South China Sea. Kasi ang West Philippine Sea is just part of the whole bigger South China Sea, no? So para makita nila, maintindihan at makalalim po ang ating edukasyon dito sa issue na to. Kasi to be honest, yung issue na to, nagsimula yan mga after the Second World War, mga 1950s. At hanggang ngayon, issue pa rin siya. Hindi, at that doesn't mean as well na bukas, mariresolve na po. I don't even know until when it will be resolved, no? Kasi nga, kung titignan mo nga, paulit-ulit namin ini-explain, ang South China Sea issue, yung differences doon, at saka dispute ng mga bansa ay hindi lang between China and the Philippines. It's actually, there are actually what? 6 primary states, no? Kumbaga may dispute at may pagkakaibang pagtingin sa South China Sea in terms of claiming na sa kanila yon at yung tinatawag ng sovereign rights. Kasi magkaibang sovereignty and sovereign rights, no? So may tayo dyan, 6, no? Na primary pa lang, ang tinatawag kong primary. China, Vietnam, Malaysia, Brunei, the Philippines, and even Taiwan, no? Those are primary states. Kung titignan mo, sa claim ng China, 80% ang claim nila because of historical claims. Pero ang Vietnam is claiming the Paracel and even the Spratly Island, na kanila yon. Not necessarily sovereign rights. Ang sabi ng Vietnam, sovereignty. May sovereignty sila. Tayo din nagkiklaim dyan eh. Diba? Kiniklaim din natin ang Spratly. At saka may claim din tayo dyan sa Paracel or Spratly, diba? So, may overlapping, no? So, yun ang sinasabi ng article. So, the article is actually introducing na this is the context. Ito yung intindihin muna natin before pa tayo makipagbakbakan dyan. Kasi kung makikipagbakbakan ka sa issue, kailangan alam mo yung konteksto ng problema, ng dispute. Tapos din, ang article nag-transition dun sa sinasabi ng megaphone diplomacy. Kasi ang megaphone diplomacy, mega, dahil ang ginagamit mo is parang microphone, megaphone, no? Na ang ingay-ingay mo, no? Because you're trying to make a sound bites sa mga media na makukote ka kung ikaw isang diplomat. But in real value, wala siya masyadong real value actually. Kasi karamihan na nagbe-megaphone diplomacy na uuwi yan sa gulo. Bakit? Kasi it produces and it elicits national emotions on the other party na gusto mong i-megaphone diplomacy. So kapag emotion ang lumalabas, mahirap makontrol ang emotion. Kailangan umiral yung utak dahil ang emotion, mahirap yan makontrol. Kaya nga ang love, mahirap makontrol, di ba? It's precisely, it's based on emotion most of the time, not even in a rational sense, no? Kaya mahirap yan. Baka kung sa kaka-megaphone mo, mapunta tayo sa hindi natin gustong puntahan. So ang sinasabi lang, huwag tayo mag-megaphone. We need to do diplomacy the proper way. And kung kailangan maging quiet diplomacy yan, then so be it, no? Kasi ang diplomasya po, sabi nga kanina ni Congressman Marcoleta sa kaniyang programa na saganang amin, diplomacy is the potent and the most stronger way of persuading another country to actually look at your situation and look at the problem and resolve the problem with you. Kasi nga daw, kahit nga daw langaw, kapag gusto mong dakpin ang langaw, ano ba ang ihahain mo? Hahainan mo ba siya ng mapakla? Or salty? Or di kaya suka? Or hahainan mo siya ng sweet? Para siya madakit. O diba? Very logical analogy yan. Kaya sinasabi, so we have to explore different ways of diplomacy which would actually benefit and will generate tangible results. Hindi yung ngawa lang tayo ng ngawa na to a certain extent, probably other countries are already laughing at us because we don't, especially yung you use explicit, yung profanities. Hindi naman, ang isang diplomat, the last word you will use in a diplomatic context, no, hindi yung mga magmumura. Kailangan mong matutong gumamit ng mga salita na napaipapaabot mo yung iyong mensahe, hindi ka kailangan magmura. Kasi diplomat ka nga.
much more kung ikaw ang top diplomat ng country. So mas ganun po ang pinipresent ng article. But that's part 1. I'll Okay, try well, to be more educative. part 1 lang yun. And sabi nga ni Maestra Ana, emotions are hard to control tulad ng love. Pero dito sa West Philippine Sea at megaphone diplomacy dyan is intended to create hate. Hate of Yes. China, which will be very difficult to Nationalism. control. At saka Okay. yung mag-i-invoke ka ng nationalism on the part also of the Chinese because they are also people, no? They derogatory, demonizing their country. Just like us, kapag demonize ang Pilipinas, we also become nationalistic. It's the same thing. No, they're also people like us. They're human beings, no? They generate emotions as well. So yun ang sinasabi ko. Okay. So si Kado, katatapos lang ng third part, kalalabas lang ng third part man ng kanyang artikulo. At tinanong ko kanina kung may fourth part. But ano ba ang next article mo? By the way, may bago akong submission kay Kado. Nire-review niya yung aking next article. Kado, any new article you're coming out with or the fourth part? Yung article mo lalabas ko sa Biyernes. Itong Biyernes. So 2 days from now. Okay. Ano ba ngayon? Baka bukas. Ito, Miyerkules tayo. Baka ihabol ko na ng Huwebes ng hating gabi yan para labas. Okay. Okay. Dito So wala ang problema dito sa ginojobos tayo dito mga hayupak dito. Alam mo ba yung jobos? Ang alam ko yan sa shoe shining na jobos di ba? Yung dying. Pagka, ang sapatos mo black. So, yung papalta mo ng kulay. Ngayon, doon sa may Carriedo, meron dong spot, meron dong isang job bush. Actually, B-U-S-H yan. Ang pangalan ng dye, Joe Bush. Kaya naging colloquial sa Pilipino, Joe Bush. Yun. Yung yung kaganyan ka ba? Joe Bush ka, papalta na kulay mo. Sino ba naman ang Pilipino? Sa 120 million Pilipino, 20 na. Ang 100,000, basahin niyang ungklos na yan. So, anong ginawa nila? Kumuha sila ng megaphone. Yan ang term na ginamit ni Maestra. Gamitin ko na rin. Ang pagbasa nila ng megaphone, yung Permanent Court of Arbitration. Permanent Court of Arbitration, yun ang kanilang megaphone. Yun ang kanilang loudspeaker. Para mga tao, hindi na umurong sa United Nations Convention on the Laws of the Seas. Dahil malalim na pag-aaral na po ng international law yan. Hindi naman yan ang more powerful weapon of international law. Ang akala ng karamihang Pilipino, that is the end all and be all of all laws of the seas. Hindi po totoo yan. There is such a thing in international law as customary or traditional law. Ang pang-occupy, for instance, there are 4 ways of acquiring territory. O bakit nung acquire tayo ng US? May soberanya ba tayo? Yung soberanya nasa Espanya. Kinukuha natin yun sa revolusyon. Pero bago pa man nasukol natin ng mga Espanyol sa Intramuros, may bentahan na pala nangyayari with the Americans. Actually, hindi naman natalo eh. There was no such thing as a Spanish-American War. Nagbayad lang ho $20 million ang Amerika
sa Espanya para matapos na lang yan. No? So, kasi kung hindi, mahaba pa usapan. No? Ito, 20 milyon. Pumirma na ng Treaty of Paris ang mga Espanyol. O kasi lalaki pa ang gulo, lalaki pa yung gera. Mahina na yung navy nila. The mode of conquest during that time was naval force, no? And conventional naval force. Ngayon, pag inoccupy mo ang isang island, ang isang lugar, by force or whatever means, and then tuloy-tuloy mong in-administer and control yan, at kung may magpapaalis sa'yo dyan, ay paninindigan mo, at hindi ka nila mapapaalis dyan, then you are considered a sovereign of that area. Ikaw ang may poder. Kaya, yan yung sinasabi ni Duterte na in possession. In possession. You may not own it. Others are questioning. But if you are in possession, nobody else, and you can enforce the possession, nobody else can tell you to get out of that area. Yan ang nangyayari ngayon. The only way na mapaalis dyan ng China in possession of whatever there is to be possessed, of whatever control he has in the area, kailangan may mas malaking puwersa na sumakop sa kanya or pag-usapan natin. Halimbawa, island number 1, ang issue. O anong gagawin natin dyan? Sino nagkiklaim dyan? China at saka, at saka Pilipinas. O hindi China at saka Pilipinas ang mag-usap. Doon sa Paracel Islands, karamihan ng mga usapan doon, Vietnamese at saka Chinese. Wala tayong pakialam sa Paracel Islands. Napakalayo na nun eh. Sinubukan din sakupin ni Cloma yun. Yung si Tomas Cloma, pero napakalaki na ng sinakop niya. Ang binayaran na lang bare ng piso. Piso. Ni Marcos, si Cloma, binayaran siya dito na lamang sa tinatawag natin ngayon, Kalayaan Island Groups. 3 ang base ni Marcos sa pag-occupy niya ng Kalayaan Island Groups. At kasama dyan ang historical basis. Kaya nung tinitira natin sa PCA and China, yung kanyang 9-dash line, na walang historical basis, bumububerang yun sa atin because one of the reasons of Marcos in occupying the Kalayaan Island Group is precisely historical. Isa sa mga base was the 200-mile limit, pero wala pang UNCLOS noon. No? In other words, ito si Marcos, magulang, inuunahan ng lahat. Kasi tayo ang kauna-unahan nag-okupa ng area dyan. Okay. Pero pinakamatibay nating base ay itong inukupa natin island ay walang ibang nagmay-ari at nagkiklaim at that particular time. Terra nullius ang tawag dyan. Walang may karapatan. Bakit? Noong 1951 kasi, ang intensyon ng 1951 Treaty of San Francisco ay para yung mga inoccupy ng Japan sa kanyang ginawa niyang sphere of influence ay ibalik ng Japan dahil natalo siya doon sa mga talaga may-ari. Wala naman siyang ibinalik sa China. Ayun nga sa Uyo Islands na tinatawag ng Japan na Sipu, Senkaku. Hindi nga sinuli. Yung Kuril Islands, pinag-aawayan ng Japan at saka ng Russia. O hanggang ngayon. Ito ang mga issue na dapat ni-resolve ng 1951 Treaty of San Francisco. Pero okay. Natin, iba, dinala no stage ni Kano. Yung nga ang pambungad na
paragraph ko doon sa bagong artikulo ko. Sabi ko, ayaw kong matali doon sa issue na ng arbitration. Dapat tayo'y sumulong na. Let us move on. So, anyway, these are the... Mentong, ito na lang one sentence. Kasi kung may naiintindihan nyo na ngayon mga kabansa, ang herd immunity, ang gustong gawin dito ni Carpio Del Rosario ay herd mentality. Sabi ng Permanent Court of Arbitration. Wala namang tamad naman si Pinoy mag-aral. Kaya ang unang naging reaksyon, atin yan, paglaban natin yan. Duwag si ganun, matapang si ganun. Hindi ganun ho yan. Hindi ganun. They're oversimplifying the issue. Okay. Well, 5 taon na po yan. Ano bang binungan yan? Wala po. Kaya time for us to move forward. Time for us to move forward. And in the next item, makikita po natin ang mentality ng Pilipino po ay nagpo-progreso po at nakikita nila ang katotohanan. Tulad ng survey na ating pag-uusapan din mamaya. Survey na ginawa ng Net25, no? At nila Ben Subadariaga and si Congressman Norcoleta. Itong next item po, itong repetition from what we reported last Sunday sa RP1 po, may survey po ang ginawa, yung Alliance of Democracies na ito ay isang institusyon na binuo ng European groups, ng NATO, North Atlantic Treaty Organization, para meron silang nararamdaman nila kung ano ang sentimento ng mundo tungkol sa demokrasya, sa issue ng demokrasya. At kung ano-anong mga sentimento ng 7 bilyong mamamayan ng mundo sa iba't ibang mga issue in connection with democracy. And ngayon lumabas po sa buong mundo po ang tingin sa pinakamalaking banta mula sa superpower sa kanilang bansa o demokrasya ay US. 44% po ng 53,000 mamamayan ng mundo sa higit 50 mga bansa. I think even 70 plus countries. Hindi ko na tinignan po o pinokos yung number of countries, but yung population-based, survey-based of 53,000 po. Ganyan karami po. At lumalabas po ang pangunahing banta sa mga bansa ay ang Estados Unidos. Yung superpower influence ng Estados Unidos ang nagbabanta sa tingin ng nakakarami, yung 44% ang nagbabanta sa seguridad, sa demokrasya ng bansa nila. At ang China po pumapangalawa lang sa 38%. Of course, ang dalawang bansa na mataas ang pangangamba sa pakikialam at pagbabanta ng US sa kanilang demokrasya ay number 1 ang Pakistan at number 2 ang Pilipinas po. So that is a surprise. At sa loob ng Pilipinas, doon sa survey din ginawa ito, anong tingin sa US o sa ibang mga bansa sa banta sa demokrasya ng Republika ng Pilipinas? Nagulat po ako sa resulta po ng survey na to. Remember, hindi po ito survey ng Pulse Asia o ng Social Weather Station o hindi ito survey group na ng Pilipinas, kundi sa labas, taga-labas, taga-Europa. So we can expect it to be more objective. At yan, nagulat po ako sa resulta. 62% of Filipinos view the US as a bigger threat to Philippine democracy than China or Russia. Ang China ay mga 54% lang ata. Nandiyan po sa graph pero it's too small already. So general idea lang po ang nakikita dyan. Much lower than the US. So nakikita ko rito na naintindihan na po ng taong bayan sa Pilipinas yung mga nakaraang mga pakikialam, panghihimasok ng US sa politika ng Pilipinas at alerto na po sila doon sa banta galing sa Estados Unidos. Anong reaksyon ni Maestro Ana and Maestro Ado? Paminawan.
Oo. Doon sa ano po, ako muna. Yes, Doon yes. po sa survey na 'yan, dalawa po ang ano ko, ang tingin ko diyan. There's one thing is the internal democracy ng ano no ng how do you call that, ng US, how the world actually is looking at it. At the same time, yung global democracy na sinasabi. Sa internal democracy ng US, one thing that we have to actually point out is even us, no, from outside, nakikita natin that even them, they are claiming to be the guardian of democracy and the bastion of democracy. But even then, when you talk about the substantial part of democracy, not the procedural, you will see also there's a lot of issues that has something to do with democracy kasi they have racism against the what African Americans, and even right now you have Asians, no, that being ostracized just because of the issue of COVID-19, hindi naman natatama ang kanilang pag-iisip tungkol dyan. On the other hand po, ang tinatawag ng economic inequality sa loob ng bansang yan, malaki ang inequalities dyan. At yung pagkahari din ng mga oligarchy, no? Ang mga big firms and tech firms na actually they're the one dictating how the politics of America is actually going on, no? Or how it's being conducted. So these are internal democracy ng America that when you see, these are not actually features of democracy. These are not really democracy at best, no? So that's one in the internal side of America. But you have the other aspect na doon na nakikita yung perception ng mga outside non-Americans, how they view global democracy being led, quote unquote, noon pa ng US. Kasi ang problema po ng US, the way I see it, they have this propensity of exporting their brand of democracy to other countries. Pero ang mahirap po dyan, they don't even use soft power. What they use is hard power, and that through regime change. And we have seen that po sa mga countries ng Middle East. I will point out, no, you have Iraq, you have Iran, you have Libya, you have Afghanistan, and you have even Vietnam. And even in other Latin American countries, may ganon, regime change. Because they're trying to export yung kanilang tinatawag na brand of democracy, and that's actually, in most cases, unilateral ang kanilang paggawa because they think that their own political system is exceptional. When in fact, it's not actually universal values. So because of those things na ginagawa ng US, people who are non-American, like Filipinos and the other, nationalities, they see na, they are a threat. US is a threat kasi baka mamaya sa amin naman mapunta yan. So may ganun kasi ang hilig ng US ng direct interference. Yung interventionist talaga ang kanilang policy. So anong implication nun? No? Anong implication nito? The implication of this, kasi sinulat ko po ang aking implication, reality check to sa US, no? Na they are saying that they're the chief guardian of democracy, yet people outside of America, even inside America, they don't see that. It's like a difficult claim to say na kami ang guardian, but people doesn't see it. They don't have that kind of perception as well. So bottom line po, the world, actually kasi sa survey na yan, lahat naman ng mga nationalities, they want democracy. They see it as the best possible government system, no, or political system, but not the democracy dictated by the US. Yun ang isang implication nun. We want democracy, but not the one dictated by the US. That's the survey. That's the implication of the survey. And US democracy is not universal. It means that we can have our own democracy in indigenous and organic way. That's the implication of that survey. Now, you don't dictate how we gonna do it, no? And we don't need superpowers or big corporations to define democracy for us. Like for example, in the Philippines, that democracy must be organic. Yun yung implication ng survey na yan po. Sa tingin ko lang po. Okay. Ayun. Yes, and Kaado. Well, tama si Kana dahil sabi nga nung isang article, no? Sinulat ni Timothy McGrath sa Global Post, no? The World Global Politics. The US noong 2014 po ito, no? Noong 2014 po ito. The US is now involved in 134 wars. Or zero. Depende kung paano mo i-define yung word na gera, yung war. Kasi mula nung magkaroon ng atake sa New York
doon sa Twin Towers noong September 11. The US has been engaged in what it calls counter-terrorism operations. And these counter-terrorism operations range from infiltration or maybe just spying or maybe just political intervention. Pero kung talagang tutuusin, yung visible, no? Visible na gera, nung panahon na yon, lima lamang. Sa Iraq, sa Afghanistan, sa Pakistan, sa Somalia at saka sa Yemen. No? At ngayon, magta-target na rin siya sa Syria. So depende ho talaga eh. No? Parang debate yan eh. Depende kung paano mo i-define yung gera. Ha? Depende. Yan ho ang problema. Itong having forces on the ground, kung yun ang definition natin, kung saan ang Amerika merong sundalo, boots on the ground, 134 countries po around the world. So, yan ho ang rason kung bakit dito sa survey na ito, basically, natatauhan ng mga Pilipino na ang main export talaga ng Amerika ay gera or war material, armament, gulo. Kasi meron din silang lawfare, paggamit ng batas. Meron din silang information war, paggamit ng influensya at saka propaganda. Itong lawfare at saka information war, ito ang ginagamit nila ngayon sa South China Sea at pinambabala nila tayo sa kanyon. At yan ang at ako'y natutuwa na ang mga Pilipino ngayon ay gising na dito sa paktotong neto dahil ang dati hong image ng ni G.I. Joe was si Victory Joe. Natatandaan nyo ba yung mga tatay, mga lolo nyo nung panahon ng Second World War? Liberation! American liberation of the Philippines. Who wrote history? The Americans. So, project nila yung American liberation of the Philippines as parang manna from heaven. Parang salvation. Ano ho ang totoo na lumabas sa pag-aaral ko ng kasaysayan? Ang pinakamarami pong namatay nung panahon ng World War II ay mga Pilipino. Ang namatay lamang ng American liberation of the Philippines na Amerikano ay halos wala pa hong 10,000. I think it was 1,010. Pero namatay na Hapon dito 18,000. Pero ang namatay na Pilipino, including civilians, umabot po na 1,000,000. At karamihan dito, hindi pinatay ng Hapon. Pinatay ho ng pambubomba, indiscriminate artillery, kasi yan ho modus sa gera ng Amerika. Bago niya ipasok yung infantry niya, pupulbusin muna ng bomba, pupulbusin muna ng artillery in advance. Katulad ng nakikita nyo sa pelikula na ginawa nila sa Leyte Gulf. Bago dumao yung mga troops using yung mga LSTs, no? Mga landing barges, no? Saka sinakyan pa ni MacArthur, di po ba? At saka ni Carlos P. Romulo, at saka ni Sergio Osmeña sa landing nila sa Leyte. Bago dumaong yan, ilan hong daang libong coconut trees. Pinulbos muna nila, ang ginobos nila bago sila dumaong. At yan din ho nangyari sa liberation of Manila. Kaya sa mga pictures, kung inyong dadalawin, ang mga pictures ng Manila noon, which was recorded as the second most devastated country,
city in the whole world, next only to Warsaw in Poland. Manila po yan. At doon makikita nyo yung post office, binomba, yung dating Congress na ngayon National Museum, binomba, mga bridges, bagsak. Ha? At saka, marami pa po yung mga buildings na sila rin nagtayo, binomba nila. Ganyan ho sila eh. Ganyan ho ang type ng kanilang modus pagdating sa gera. Okay. At ang mga Pilipino ngayon ay gising na. Mag-a-add lang po ako. Sige, sige, ano. Oo, Mentong, just to add din, when you talk about, kayo sinasabi ni Kaado, as of now, nearly 800 military bases ang Amerika in more than 70 countries. So, yun ang kinatatakot din ng iba when you talk about in exporting democracy. Imagine that, nearly 800 military bases in more than 70 countries and territories around the world. And take note, Britain, France, and Russia combined only have, in combination yung katong countries na yun, ng mga powers din, no? Only have 13 combined military or foreign military bases outside of their territory, outside of this country. So, kung titignan mo po, kahit man ako, kung titignan, with that kind of figure, I will really be afraid at threat na, in terms of regime change, they have the capability because they have those military bases all over 70 countries, including the Philippines, I think, no? So that's much more additional information. Okay, so, well, I think ang mundo po mas nagiging conscious na tungkol dito and palapit na ang panahon na ang Amerika mismo ay maintindihan ang karakter ng sarili niya at hopefully magbago na dahil hindi na po matatanggap ng mundo ngayon yung dating napipilitan lang na tanggapin. Ano? Kaso nga kami itong in denial pa eh. In denial. Right now. Okay, well, let's move on to another domestic clash. Yung debate ni Presidente Duterte na naging debate ni Harry Roque at ni Carpio and umatras naman si Carpio dito. And so tapos na po itong debate issue. Natapos na rin. And I'll ask for your comment after I just move on to the next one, which is a slightly different issue. Fake news naman, no? Yung, di ba, ilang linggo po yung fake news na kung saan daw babagsak, hindi planado, yung rocket ng China, para siraan lang, para malait lang ang China sa kanyang new achievement of having the beginnings of a space laboratory, space station, sa panahon na yung space station naman ng USA outmoded na at ibabalik na po sa Earth, So, para lang masira po yung celebration, masira lang po yung image ng China, nag-fake news sila na hindi pinlano ng China at baka bumagsak kung saan-saan po yan. Hindi naman pinaliwanag nitong mga American media na dinala naman ng iba't ibang mga media sa mundo na ang mga rockets na yan, natural po na bumabagsak yan. Pero yan ay nasusunog sa atmosphere bago siya talagang todo-todong bumagsak sa lupa. Kung bumagsak man sa lupa ay hindi na po ito mga peligro sa tao o sa mga struktura dito sa lupa. So dalawang items lang muna. So yung Carpio Roque clash, anong update ba, Ana? Wala na ata. na. Wala na po ata kasi umatras si Carpio pero may bago. Hinahamon naman ni presidential lawyer ata, di ba? Presidential lawyer ata ng presidency, ang kanyang designation ni ni Secretary Panelo. Hinahamon naman ni Secretary Panelo ngayon si Carpio at saka si Aldrosar na tayo magdebate kasi parehas din tayong lawyer at hindi siya ang presidente. Ay, wala namang sagot so far. Pero parang umatras na ata si Justice Carpio .
And then this debate festival, umabot na rin kay SAS versus Batong Bakal. Pero mukhang tumahimik na si Batong Bakal eh. Mukhang atras na lahat. No. Di ba? Hindi, si Batong Bakal was even earlier. I think one friend of mine told me na nasa isang radio station siya kanina nung ini-interview naman si Sir Peter Lavinia sa Ganang Mamamayan. Nandun siya sa kabila and also explaining about this things. So, hindi totoo na nananahimik or ano pa rin. Go. Yung debate kay Sasot, kamusta sila? Yun. Nagdidebate pa rin sila sa Facebook. Kahabaan sila ngayon ng kahabaan sila ng post. So. Okay. And Kaado, the fake news and the Carpio versus Roque. Ang problema dito kay Carpio, nagbigay ng 3 issues si Presidente. Di ba? Tapos, hinamon si Carpio. Sumagot naman si Carpio, okay, debate tayo. Ayaw naman ni Carpio yung issue na nilabas ni Presidente. So, paano sila magkikita niya ngayon? Kung open-ended na discussion lang yan, in the form of assertion and rebuttal, dapat nga, wala naman talagang authority tayo sa international law. Natatalo pa. Right now, tapos na yung mga era ni Estelito Mendoza. Patay na si Ambassador Pelae. At saka yung sina Tolentino. Wala na yan eh. The best expert on international law right now is Harry Roque. I would agree. And besides the fact that he can talk in behalf of the president. Yes. Ayaw mong dyan, Carpio, dahil puro kabalintunan lang yung pinagsasas at sat mo. Okay. My friend. Okay. I think ayaw mo talagang humarap. Si Roque lang ang accredited sa International Criminal Court. At saka talagang si Roque lang, miskinumpe. Nung habulin namin si Jok Volante sa Amerika, detain namin ng tatlong taon dun eh. Sino kausap ko? Sino ka-coordinate ko? Si Harry Roque. Ayaw mo kasi umiiwas kayo sa mga taong may alam. In fact, panahon pa ni Gloria Macapagal-Arroyo, nag-a-advise na si Roque. Si Roque nag-advise kay Gloria Macapagal-Arroyo na wag lamang sa Benham Rice mag-apply, kundi even just for the sake of filing, mag-apply na rin tayo sa South China Seas para dyan na to protect our claim sa Kalayaan Island Group. Hindi naman pumayag si Gloria Macapagal-Arroyo. At tama rin naman si Gloria Macapagal-Arroyo. Sabi ni Gloria Macapagal-Arroyo, hindi tumatanggap ng application sa mga disputed areas eh. A, B, C po yan. UNCLOS kayo ng UNCLOS. Hindi naman nag-a-apply ang UNCLOS dyan dahil disputed ang area. Ang sabi ng UNCLOS, mag-ayos muna kayong mga nag-aaway dyan bago papasok ang United Nations. Ganyan na kasimple yan eh. Paano magkakasundo? Nag-aaway pa ang mga tao. Siyempre, cooler heads mas intervene. Okay. Ana, yes. Meron akong ipapasok na chika. Kasi di ba nga si Sec Panelo nagamula. Tapos itong si Carpio medyo matras. Sabi ni Harry Roque, even sa shipping niya, kasi si BP Lenny, nabibisaya tuloy ako kay BP Lenny, maingay din sa South China Sea issue. Sabi ni Harry Roque, isama niyo na si Lenny Robredo
at magdebate daw sila sa UP Kalayaan dorm kasi dormmate sila sa UP. So isama na rin ninyo kasi maingay din daw. Makidebate na rin. Sabi naman ni Jason oh my God, please lang. Huwag daw masumama yung mga walang utak. Hindi akin yun Kay Jason. kay Jason yun sa social media yun, no? Sana, pumasok din si Opo. Manny Pacquiao. Kaya magdebate na lamang si Lenny Robredo at saka si Manny Pacquiao. Kung hindi naman, pagsuntukan na lang sila. Well, natapos na po ang komedya sa komedyang katapusan din. So, skip na natin itong rocket debris kasi alam na ng taong bayan na talagang fake news lang naman po yun, panira lang sa China. At nagtagumpay naman ng China, wala naman pong nagdisgrasya at lahat po as they planned. Of course, they did not tell the Western countries everything that the West wanted to know because why should they, di ba? Wala naman silang papel doon eh. Well, anyway, let's move on to the next boxing. Si Lacson, binabanatan yung pagpapanatili kay Parlade doon as spokesperson ng National Task Force LCAC, the elimination of the insurgency. And dahil diyan daw, sabi ni Lacson, ayaw niyang suportahan ang budget ng NTF LCAC. What are your reactions, Madam Ana and Kaado? Madam Ana, please. Oo. Ayaw niya supportan ng NTF-LCAC dahil naiinis lang siya dahil hindi inalis si General Parlade. It's a disservice to the whole Filipino nation. Hindi ba niya alam yun? Senador pa naman siya. Yet hindi niya So, ibig sabihin, inuna niya yung pride niya at saka kainisan niya kaysa sa kapakanan ng buong Pilipinas at lalo na ng grassroots communities na 82 composed of 822 barangays na who benefits directly from that, from NTF-LCAC. So, diyan mga kabansa, tignan nyo unahin ng inis at saka ang pride kaysa sa kapakanan nating Pinoy. Yan ang mga magagaling nating senador. So bakit naman ganon? At saka, sinasabi ko na matagal na, General Parlade is just one among the many people who are working and who are part of NTF-LCAC because it is a whole nation approach. Ibig sabihin, lahat ng agency nandun ang PNP, AFP, nandyan nga ang TESDA, housing, basta lahat ng agency nandun. Isa lang po siya representing the security sector. At hindi rin pwedeng sabihin na dapat siyang ialis kasi military man siya precisely because NTF-LCAC is not necessarily a civilian task force because it's composed of security forces and civilian agency. So it's kind of a combined, it's kind of a hybrid or a quasi. Oo, hybrid yan. So hindi pwedeng i-point out niya yung constitutional provision na hindi daw pwede isang military maging spokesperson or mag-serve sa isang civilian task force because it is not. It's a hybrid task force. So yun? Pero hindi ko hindi susuportahan. Ikaw ang sponsor niyan eh. Diba? So parang nilunok mo yung sarili mong in-sponsor dahil lang naiirita ka dahil hindi na pagbigyan ng kanilang ang tawag sa English, capriccio sa sa Tagalog caprices ba? Diba? Yun ang medyo ako dyan anti-development at saka hindi nga isip yung Pinoy. Sige lang, lumabas ang pagkawaray ni Madam Ana. Galit. Oo. Nagalit ako, no? Kasi ang region ko dyan. Ang laki-laki. Actually, alam niyo po, tinanggap na ng aming kongresista at saka yung mga mayors namin yung certificate dyan na okay, ito yung funds para sa mga barangay development livelihood project. Tinanggap na yung certificate na yun So ano yung sabihin, babawiin nyo? Diba? Leche. Okay. Yung wari ko lumalabas kasi region ko yan Region ko yan. Parang narinig ko yung leche. Kaado. Ikaw, bakit tuntua ka, Kaado? Dahil doon sa retrato ni Parlade na nakatitig kay Lacson na ginawa ko. Kaado. Dito natumba sila lahat dito. Dahil pumasok si Secretary Herman Esperon. At sinabi niya na si Parlade
at saka si Lorraine Badoy are only two of the spokespersons of NTF-ELCAC. So sino Yes. pa yung iba? Si DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Bakit? Involved ang DILG rito sa whole nation approach ito. Yung Human Rights Committee Secretary, Undersecretary, si Severo Catura. Yung Presidential Task Force of Media Security Executive Director, si best friend natin Mentong, si Joel Enco. MMDA spokesperson, si Celine Pialago. Because involved din ang youth concerns and some public affairs and information issues. Si Atty. Marlon Musantong, Legal Affairs Indigenous Peoples Concern, dahil napakalaki ng stake ng mga IPs dito. At yung assistant ni General Esperon, na si Gay Florendo, na on public affairs also and indigenous people's concern. Actually, siyam yan eh. Sinasama nila ako dito eh. In behalf of Radio Pilipinas. Pero hindi na ako nakihalo. Hindi na ako nakahalo dito eh. Dahil nga, unang-una, no, wala na yung programa ko. At pangalawa, marami na tayong podcast. Nagsasabi tayo ng mga opinion dito. Hindi tayo pwede maging partisan in this case, no? Dahil right now, independent journalist ang ating role. So, pangalawa mga kabansa, 10.6 million ng 16 million na-release na. Yes. Directly. Doon sa mga sa 882 barangays na nakapag-complete na. In other words, the release, direct release of the funds to the barangay, a direct infusion of economic development, an infusion of compensatory assistance. Like, pag nag-surrender ng barel, may value po yan. No? Pagpasok ng training, syempre, may board and lodging naman. Very intricate po ito eh, dahil hindi ito basta pinasusuko lang, pinata-turnover ng barel, at saka revolving. Yung nangyari for the past 30 years, yung revolving door policy. Pagpasok sa front door, iaabot tuloy yung barel doon sa rear door. Nakuha na yung pera. Hindi ho ganyan. Barangay roads. Farm to market roads. Mga tulay. May mga area dyan na ang reklamo ng mga tao, iikot pa sila ng mga 3, 4, 5 kilometro bago makarating ang mga estudyante nila sa kabilang ibayo para mag-aral. Paano naman yung mga IPs na magtitira sa bundok? So, may mga dyan, yung mga hanging bridges. Depende sa request ng 822 barangay. And 20 million po yan. 20 million. Hindi ho, akala kasi dito mga senators at saka congressman, padadaanin sa ELCAC yung pera. Hindi ho. Pumunta kayo sa website ng NTF-ELCAC. No? National Task Force for the Elimination of Local Communist Armed Conflict. ELCAC, ELCAC. Pumunta kayo sa nandun ho lahat. Ito lamang pruweba ng 15 senador natin ay puro mga, sabi nga ni Larry Gadon, mga bobo, hindi nag-aaral, mga tamad, mga anti-general. Akala mo kung sinong mga experts, wala namang pinag-aralan, hindi nagre-research, hindi nag-aaral, hindi man lang nagtatanong, at hindi nagbabasa, at hindi ho gumagamit ng internet. Ay, sus Mariosep, pag sinabing magpunta ka sa website, di mag-sign in ka. Pumasok ko sa website eh. Nung matapos kong pag-aralan yung website ng NTF-ELCAC, sabi ko, ay goodness, ano pa ang isasubmit sa hearing dito? Lahat nandun, lahat ng detalya nandun na. Punta ko kayo sa website. Tingnan nyo.
Sabihin niyo sa akin kung ako yung nagsisinungaling. Kung kulang pa ang detalyeng nasa website, aba, ewan ko na kung ano pa idadagdag. Pati yung progress ng mga project. Nandun. Ay nako. Okay. Nangahulugan lamang na walang ginawa. Ito si Lacso, walang ginagawa dyan kundi magpalaki ng kanyang ha? Ewan ko lang kung may ilalaki pa yan. Mag-aaral ka kasi, bato ka ng bato. Isa pa kasi kay Lacson, ang mentality niya, yung old school mentality pa, na ang mga men of uniform, ang mga sundalo, ay dapat nasa barracks lamang. Hindi na ho ganun. This is a battle for the hearts and minds of the people. This involves economic. This involves families. This involves education. This involves insurance, health. This involves training for livelihood. Training para yung mga loans na ibibigay sa kanila will be properly utilized. Naalala ko bigla ka, Mentong, yung sa mga Uyghurs sa Xinjiang, hindi ba train din sila? Trinoseso sila gano'n? Kasi sayang naman ang pera kung basta bibigyan lang gano'n and all that. Hindi human. Ngayon, substantial. And pag-graduate mo nila sa training program ng balik-loob program. Okay, we have to move on to the next bakbakan. We have to move on to the next bakbakan. Ano ba yung next bakbakan? Ito po yung bakbakan na pero napasadahan na ni Madam Ana kanina. Yung sa DFA versus si Locsin versus Roque sa Julian Felipe Reef. Ano? Pero napasadahan na po natin ito. And I think that nasabi mo nga, Madam Ana, that na pinatawag ba sa Davao si Locsin? First time ko siya nakita na present sa address to the nation, actually. Okay. Tatagal na nag-a-address to the nation. Na literally na physically nasa some of them nasa Zoom. Tapos nag-explain siya doon sa issue po ng South. Actually, in-explain niya yung Scarborough Shoal. May tinatanong siya Scarborough. So, pero ngayon lang One sentence lang ako. Ito ang taong ito, miski na mapusyaw ang kanyang balat, wala hong breeding ito. Ito ho ay isang konyo kid. No? Ewan ko ba? Yun ang breeding niya. Yun ang breeding niya, yung konyo kid breeding. At sa tingin nila, yung mga konyo, dahil sala-sala ko nag-aaral, di ba? Maraming konyo doon. Ano? Talagang special sila at mas mataas sila kaysa sa lahat. You know? And so, hindi na po magbabago yan. I think sabi nga ni Ana, he's older than me, 72. Almost your age, Kaado, you're 73, you know. Hindi na magbabago yan and talagang dala niya po yung old patrician attitude, no, na siya ang may karapatan. And of course, technically, he's wrong to say that everything begins with the DFA. It is really beginning with the president. And the palace spokesman being Harry Roque now, no? Talagang parang you assume that it came from the president when Harry Roque speaks. Spokesman nga siya ng presidente. Ng presidente. We'll move on. Ang ko lang dyan. Last one comment lang po. Ang ko lang doon, dapat kasi, when the spokesperson already said something, they can actually talk it out outside of the public. Kasi they're all cabinet officials of the government, of the president. It's not good, no? Para sa presidente, na yung mga cabinet officials nila, nagbabangayan sa publiko. Kasi it does not, kumbaga wala kang pinapakitang united stand. But still, at the end of the day, I will say na Harry Roque, si Harry Roque, the mere fact that he is not only the alter ego, no, but the spokesperson of the president himself, sinasabi niya, sanction yan ng Malacanang. But hindi rin pwede sabihin ni DFA Secretary na everything comes from his department. No. When you talk about foreign policy, the sole architect of foreign policy being the president is Duterte. And everything comes from Duterte in terms of
kung anong gagawin, anong stand natin, and all that. Yun. Sumusunod ka dun sa principal mo. Ganun siya dapat. Oo. Kaya ang pangit ang tignan na nag-aanuhan sila. Ang konduktor ng orkestra, si Duterte. Babalik Yes. lang ako, madali lang. Babalik lang ako dito kay Carpio. Dahil narinig ko siya, ini-interview ni, sino ba itong sa ANC? Yung siyempre ng bayan sa ABS-CBN parking lot. Ano ba yan? Baka si Karen Karen Davila? Si Karen Davila. Karen Davila. Davila. Sinasabi ni Carpio kay Karen Davila, kailangan mag-ingat ang presidente dahil kung siya ang head of state, pag may sinabi siya, for instance, nire-react kasi sa piece of paper Pag may sinabi ang presidente, sinabi niyang piece of paper yan na magsisilbing batas sa international law. At yan ang kahawakan ng ibang nasyon. Hello! Ang sinasabi ho ng presidente can change depending on the realities on the ground. Because international law is as real politics as domestic law. Carpio, ano ka ba talaga? Sus Mariosep, baka mabakla na ako sa iyo. Hindi ko maintindihan kung ano yung mga pinagsasasabi mo Ano ka parang ang uwido? Hindi pwede sa... My goodness, no? Ito pa isa na sinabi mo. Ikaw hindi ka naman elected by the people. At ngayon, civilian ka pa. Hindi ka na associated. Associate Justice. Associate Justice of the Supreme Court who never became chief. Noon, medyo makintab yung mga suot, mga garbo-garbo, mga alpombra na sinusuot ninyong mga mga mahistrado para kayong mga korto pa ng mga hari makintab. Akala ng mga tao kung sino talaga kayo. Ngayon, nahuhubaran na kayo. Tama si ka. The president is the chief architect of our foreign policy. Hindi nyo pwedeng i-second guess because he has the elected mandate of the people to speak for the people as their head of state and in our present democratic form, the head of government. Okay, and so as I said, let's move away slowly but surely from the South China Sea controversy to more progressive and beneficial developments. Pero ito, next one is about fake news na napaliwanag na po by action and by words from the ambassador of China, si Ambassador Wang Xilian, and the actions of the Philippine government. Sabi, di ba, nung nagpaturok si Presidente Duterte ng Sinopharm, ang ulat ng mga iba't ibang mga dyaryo doon sa mainstream, yung mga kalaban natin, nag-utos si Presidente na ibalik na ang mga Sinopharm vaccine. Hindi pala totoong sinabi o ginawa yun, Hindi pala totoo kasi ang action ng Philippine government now is the Department of Health is applying for the emergency use authorization of the Sinopharm COVID-19 vaccine. So ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, utos ni Presidente, i-approve niya yan para magamit na sa Pilipinas. At nagpaliwanag si Ambassador Wang Xilian dito, itong Mayo 9 po niya, inilabas po sa kanyang Facebook account. And ito ay pinost sa atin ni Benny Po C. Ambassador Wang Xilian stated that there have been media reports recently that President Duterte told me, Ambassador Wang Xilian po, that he would return the new crown vaccine provided by China. The above reports are purely fictitious and false. So wala pa lang sinabi
na ganyan si Presidente. Sino In fact, nag-report ng Mentong? Alam mo ba? ano? Sino nag-report noon? Inquiry Yung mga naman. diaryo, I read them myself. Di not na, talagang fake news, ano? And so Grabe. sabi Hindi, ni kasi ganun. Ambassador, sabi na, tapusin ko lang ito. Opo. Sabi ni Ambassador Huang Xin, the above reports are purely fictitious and false. In fact, not only did the Philippine government not return the Chinese vaccines, but it also appreciated Chinese vaccines and hoped to purchase more Chinese vaccines, or in particular in this case yung Sinopharm. At kita po natin ang Department of Health ay tinutulak po yung approval for EUA, Emergency Use Authorization ng Sinopharm. So, yeah, your reaction, Ana, and Kaado? Yung sinasabing, kasi parang fake news na po, kasi doon sa press briefing ni Secretary Spokes Harry Roque, tinanong siya, ang sabi, na ibalik na ba daw? Kasi doon sa isang press address to the nation nga, nauna ni President, parang may mga reklamo ang 50 plus, I think, na medical personnel na Sinopharm daw, bakit ginagamit sa kanya at sa may 1,000 tayo na wala pa daw EUA dito sa Pilipinas. Hindi pa lumalabas ang EUA from WHO COVAX facility. That was, so ang sinabi niya, okay, para wala ng gulo, sasauli natin. Pero yung sa akin na yun kasi naturok na, so kailangan ng second dose. Pero nung the following days, nagkaroon ng press briefing si Harry Roque, si Secretary. Sabi ni Spokes, nung tinanong siya, sa pagkakaalam niya, wala pa, hindi pa nasasauli. So ngayon na lumabas yung WHO COVAX facility, EUA, for Sinopharm, there be a possibility na baka, because of that, hindi na nga ibalik. Kasi baka mag-apply din tayo ng EUA. Ay, hindi, mag-apply sila ng EUA or yung DOH nga will be applying for in behalf for Sinopharm na magka-EUA dito sa Pilipinas. Ganon po yun. Kaya lang naman si President, I think, napilitan or parang nasabi niya, sige na nga kasi ang daming may mga medical personnel na they're parang on the dot sila na walang EUA yan. Though, ang Sinopharm ay ginagamit na, I think, more than 50 countries or in between 50 more than 50 countries pa ata kasi yung nabasa ko 60. I'm not sure of the figure, but many countries, more than 25 countries all over the world, and millions of people had been vaccinated by Sinopharm. Kasi ang Sinopharm po, kung tutuusin, iyon ang vaccine sa China na commercially available na. Hindi pa ata ang Sinovac but ang Sinopharm commercially available na hindi na siya yung EUA lang. So ibig sabihin, it's the most. Actually, other people would say it's the most, pinakamaganda sa lahat na Chinese vaccines. Of course, I'm not saying na, pero many people would say that. So yun yung justification naman. So medyo fake news po yung mga lumalabas. Yeah. Actually, yung sabi ni Presidente, yung narinig ko, nabasa ko, hindi naman talaga official statement yun kundi yung pagkapikon lang niya doon sa mga pumuputakti na naman sa kanya na media about yung EUA and so on na wala pa and so. Kado, you're laughing again. So why? Magugulahan pa ba sila si Duterte? Kaya ako hinihintay ko yung Sinopharm Kasi ang ginipig ko niya si Presidente mismo. So, habang walang Sinopharm, mag-ivermectin muna ako. Ang daming mga ano bang tawag sa kanya? Siraan ng kabilang parlo. Siraan ng kabilang kubol. Oo. Sinisiraan nila ang mga vaccine. Basta Chinese vaccines sinisiraan. Ganun ang problema ng kabilang kubol. Actually, may isa pa akong chika. Kasi yung isang friend ko na from mainland, sabi nga niya, bakit ganun daw na nirereklamo niyo na yung anyong presidente ay na-vaccinate ng first dose ng Sinopharm. When in fact, dito sa amin, ang aming mga leaders, even I think Xi Jinping, was vaccinated by it. Tignan mo. Diba? Parang, hello, yan ang pinakamagaling na vaccine namin. Parang ganun ang sabi ng friend ko. Sabi ko, nako, hindi.
ano lang yan, ganun talaga dito sa amin, sabi ko, kasi may mga politika at may mga kabilang kubol, sabi ko. May mga kabilang kubol. Natatawa siya, what is kabilang kubol? Basta sabi ko, it's kabilang kubol. Political opposition, sabi ko. Sige, let's move on. Kasi ang mga 2 to 3 topics from after this is the interview. Ang term palaro na siraan ng trip. Siraan ng trip. Siraan. 2 to 3 items after this is the discussion of Peter Q. Lavinia with Congressman Marcoleta sa programa po nila sa Net25 tungkol sa APCO Award. So we'll move faster towards that discussion. And doon sa discussion na yon, ang grupo ni Marcoleta, yung kanyang programa, ay nag-online survey. Very interesting po ang resulta po doon. So the next item lang here is just to announce again yung Sinopharm, which we have discussed. No? Yung Chinese COVID vaccine has gotten the WHO emergency approval. It is the first vaccine developed by a non-Western country to get WHO backing. It's panlimang vaccine to be approved by WHO. Bakit po nagtagal ng ganito? Kasi po ibang proseso doon sa China ng kanilang trials, and yung kanilang preparation ng documents. Samantalang itong mga Western vaccine makers, Pfizer, Moderna, and so on, sanay na sila po, So maaga silang nakapasok. But anyway, it's good that nakapasok na rin itong Sinopharm. No? The vaccine has already been given to millions of people in China and elsewhere, as Madam Ana has said. Ang pinakamagandang impact po nito, hindi lang po doon sa global acceptance of Sinopharm officially, including the Philippines, but ang importante po rito, yung COVAX WHO program para magpakalat ng bilyon-bilyon na mga vaccinations sa buong mundo, lalo-lalo na sa mga mahihirap na bansa, ay mangyayari na po. Kasi natutuhan natin ngayon yung katotohanan, yung sinasabi na unless everyone has been vaccinated or made safe from the virus, nobody is safe in the world. Wala pong magiging magkakaroon ng seguridad na hindi tatamaan po ng virus kung meron pa sa 7.2 bilyong mamamayan ng mundo po natin na hindi vaccinated o hindi protektado, at maaring ma-infect at ibalik po yung infection back to the rest of the world. Now, ang China po, as of the last monitoring ko po, will be producing 5 billion doses of vaccines itong 2021. That's good for 2.5 billion people. Kung 2 doses. Plus sana yung Western countries and the other vaccine producers, Cuba, Russia po, and so on, step up. Baka kalahati ng populasyon ng mundo, 3.5 billion or more, 3.7 billion people, ma-vaccinate na sa loob nitong taon na to. So, yun ang pinakamagandang impact dito na 5 billion doses ng China plus maybe hopefully a few billions from the rest of the world, baka sumapat na for 70% of the global population. So that's the positive impact here. Let me check the next one. You can comment on this previous one, but I will just move on to Peter Q. Lavinia's interview with the Net25 with Benz Sabadayaga. Ay mahama po yung apelyido ni Jen Sabadayaga and Congressman Marcoleta. But of course, representing APCO here with us, since Peter is not with us, although we will have an interview with Peter Friday ba? Sunday. Friday, no? Sunday sa Sunday. RP1. Sa RP1 Kaado, we'll have Peter Q. Lavinia with us. Ikaw na, Madam Ana, ang magpaliwanag po nitong APCO Awards. But isasama ko na yung next image po, na naidagdag po ito. Sabi, nagulat po si Peter Q. Lavinia sa atin, sa Viber, sa APCO din, inulat niya at sa iba-ibang mga, sa WeChat, inulat din ni Peter Lavinia ito.
that the Net 25 Radyo Agila sa ganang mamamayan radio program on May 12 nag-online survey. Ang tanong po sa survey niya, do you agree to strengthen friendship rather than conflict with China? Unquote. Ang sagot, yes or no. Ano ang lumabas na yes po, 100%. Now, isip po natin, alalahanin natin na siyempre isang malaking audience po ni Congressman Marcoleta at Net25 ay yung 4 na milyong base, 4 na hanggang 5 milyong base ng Iglesia ni Cristo. Pero marami din pong mga masa ang nagsusubaybay po kay Congressman Marcoleta. And lalo-lalo na ngayon na lumawak po ang populadad ni Congressman Marcoleta doon sa issue ng ABS-CBN and ngayon dito sa ivermectin and lumalakas nga yung Marcoleta for Senator movement. So malawak po, hindi siguro bababa ng potensyal ng 10 milyon ng audience po nito. And kung yan po ang basehan po natin, yung 100%, I think that would represent the real sentiment of the vast majority of our Philippine population on the relationship with China. Which proves my point about yung sinulat ko. 0.2% lang po ang mga supporters nitong si Carpio at nakatutok, obsessed doon sa issue ng West Philippine Sea. Mas matino po ang 99.08. 99.08% ng populasyon. So anyway, pinagkumpul ko na po yun for Kaana and Kaado to analyze and react to. Kaana. Opo, kanina po sa programa, nandun po ako sa loob, pero hindi po ako kasi yung interviewin. So si Sir Peter Lavinia po. Ang pinag-usapan kasi is all about friendship. Kasi nga, ang nire-represent ni Peter Lavinia, ni Sir Peter, is yung Association for Philippine-China Understanding, which actually an organization that promotes people-to-people relationship, ibig sabihin Chinese and Filipino, academic, cultural, educational, and they have so many activities that talks about, how to bridge differences between the two countries and much more to promote friendship and, cooperation, mutual understanding. So, yun ang ina-explain ni Sir Peter Lavinia. At the same time, yun din naman ang sinasabi ni Kong Marcoleta. Actually, kanina na-topic niya yun na sa issue, na-topic niya yung issue ng West Philippine Sea, na-topic niya rin ang kahalagahan ng pagkakaunawaan ng dalawang bansa, lalo na pagdating sa ekonomiya, trade, tourism. Actually, na-mention niya na ang pinakamalaking trading partner natin ngayon ay ang China. At the same time, in terms of tourism, ang pinakamalaki na rin na sa turismo natin, when you talk about yung pumupunta sa Pilipinas, ay yung China. And of course, you have South Korea in there. So, na-mention niya yun. Kasi, doon din kay Sir Peter Lavinia, ang pinopromote din niya ay yung kasi ngayon, may ang app ko, may programa po na pinopromote. Ito yung Award for Promoting Philippine-China Understanding, by which, sa tagal-tagal na ng app ko, kasi app ko was established 1974, prior to the 1975 official diplomatic relation of the two countries. So ngayon, ang nangyayari, ang gusto ng organization is in partnership, of course, with the Chinese Embassy, kasi nga, dalawang countries ang pinag-uusapan natin. So parang they want to give recognition to those people who have been working hard, working and contributing from very long time, noon pa hanggang ngayon, to solidify and to strengthen and promote friendship between the two countries in different areas. Of course, may academic, journalism, you have medical, so natural sciences like yung Chinese medicine, at saka public service, of course, yung mga galing sa gobyerno or galing sa politika, na they've been working on establishing that kind of friendship and understanding between the two countries. So yun yung pinopromote kanina at pinapaalam sa ating mga kabansa ni Sir Peter Lavinia. Si Kong Marcoleta naman, yung the whole program ay nasa konsepto din po ng mutual understanding at friendship with China. Ang nakakatuwa lang,
kahit ako po, nabigla ako dun sa survey kasi meron silang survey lagi. Yung sa una, pinost nila po yung question, tapos sa pinakahuli ng programa, yun na, nag-entertain na ng mga calls at tinitignan nila kung ano yung result ng survey. At tama nga po kayo, kasi inulit-ulit kong, yung last part na yun, inulit-ulit ko pong panoorin, 100% sa kanilang resulta ng survey nila kanina, na they want to strengthen, maraming Pilipino talaga, ang gusto ay mas pagkakaibigan at hindi yung magkaroon ng gulo o gera dito sa Pilipinas. Yun po yung kabuod ng kanina po. Kado, Well, wala akong masyadong may dadagdag dyan except ito ba si Peter Chulabine yung kausap natin dati? Sa well, forum? Sa forum? yeah, pero taga Davao po si Peter Chulavinia, dating councilor and dating naging pinuno ng National Irrigation Authority under President Duterte. No? I'm sure you've encountered each other sa ating media fora and other activities, Kado. Ang kinagulat ko lang, malawak din pala pagkakaintindi ni Congressman Marcoleta dito sa issue Yes. ng West Philippine Sea. At saka dito talaga yung masugid at saka objective na pag-aaral at hindi yung may bit na agenda, no? Kasi yan ang frame of mind na nanggagaling kay Harry Roque. Yan din ang frame of mind lagi kong naririnig kay Rodante Marcoleta. Nabalansyado sila. Ang kanilang batas ay walang dugis, may integridad. At ang kanilang pag-iisip comes out of a logical discipline, no? A orderly way, a systematic way of thinking. Hindi yung palukso-lukso na kung saan mo lang gusto magkaroon ng honorarium siguro o attorney's fees. Ha? Kasi ibang lawyering sa lawmaking. And people who have been involved in legislation are very careful. Pero yung mga lawyer lang, wala namang experience sa legislation, katulad ni Carpio, na ang tagal-tagal pa sa private practice with the firm. Yung mga vested interest na nire-represent nila during the time of President Fidel Ramos. No? Alam nyo kasi, sa private practice ng law, mga kabansa, yung interest ng kliyente mo na nagbabayad sa'yo, yun ang nire-representa mo. Kumbaga, ang oath, no, ng isang abogado ay ipagtanggol ang kliyente niya. Yan ang kaibahan ng legislation. Ang legislation is you are making laws, you're helping the government make policies. So the common good, baka nagkakamali ka lang doon sa iyong pagka-identify ng kliyente ni Carpio. Ang kliyente ni Carpio, mga Amerikano, hindi gobyerno po natin. Pero ang kaibahan po, ang kaibahan lang is that ang pambayad pa kay Carpio, kinukuha sa Philippine government ng Amerikano. Ang sinasabi ko, Mentong, nung nasa private practice pa siya. Doon sa the firm. Ang the firm po, maraming kliyente ng the firm ay mga dayuhan din, international, multinational corporations na nakikipagnegosyo o nagnenegosyo sa Philippine government. Doon din ang malaki. Ang nakikita kong lumalabas sa karakter ni Carpio bilang isang manananggol, ay it's really a merry mix-up na hindi na niya malaman. Siguro lang naman. Miski na nasa Supreme Court siya, baka tumatanggap din siya ng kliyente niya kasi. Hindi naman kasi, ano mang disiplina ng tao? Ang karakter ng tao, makikita mo kung paano niya i-conduct ang kanyang sarili sa pag-iisip, sa paggawa. Pagka meron ng dissonance dyan,
You see a mixed up man, and a mixed up man cannot have moral ascendancy. Kaya sa mga columns ko, sinasabi ko, walang integridad ito si Carpio. Walang, ano siya, mentally dishonest kasi binabali niya yung mga definition of terms. At saka, hindi sa national interest nakafocus ang kanyang puso. Yan. His whole career is about himself and his ambitions. Ano? Maraming mga mahuhusay na mga ambisyosong tao. Pero wag po tayong magkamali na yung ganyang klaseng tao. Tulad yan sa media din po. No? Kilala ko naman yung mga nandyan sa mainstream media, sila Mentong, sila yung mga kasama sa Rappler and so on. They're proficient in their English reportage, magagaling sila. Pero ang kaibahan po, hindi po yung oath or sincere adherence to the ethics and so on, kundi pera. Kaya naging sentro nila ang pagsisilbi sa Amerika dahil Amerika ang economic superpower the last half century. So yun ang ambisyon nila. Kaya si Maria Ressa nag-American citizen. Si Grace po nag-American citizen. Gustong kumita. Pero nakita nilang pagkakataon na pigain, gatasan ng Pilipinas. Kung sila ay Pilipino, Pilipino ulit si Grace po, nag-dual citizenship si Maria Ressa. Yang sila Marites Bitong, nagsilbi din sa Amerikano, nagsusulat ng mga libro para sa Amerika. At okay sila. Si Robles, si Raisa Robles sa South China Morning Post, si Richard Darian, si Batong Bakal. Malaking kita niya. Galing ba sa University of the Philippines? Hindi. Galing sa mga pondo na para doon sa galing sa AMTI, Asia Maritime Transparency Institute and so on, para doon sa mga institusyon din na hawak ni Batong Bakal and so on and so forth. And all of them are tied into that. Tulad ni Zambrano, na gumawa siya ng fake news about hinabol daw siya ng Chinese Coast Guard. Mabuti na bisto. Pero bakit niya ginawa yon? Dahil may pondo mula sa, sabi nga ni Paul Gutierrez, sa kanyang tabloid, inulat niya galing sa International War and Peace Institute or something like that. No? But nasulat ko po, na on record po yan. So pera-pera lahat yan. Ang problema, pati yung mga kilusan sa kaliwa, maraming nag-NGO dyan, maraming nag-NPA, dahil po may pondo galing sa European Union para sa mga grupo na parang karapatan, human rights, and so on. Diba? So ayan po. And yan po din itong sila Carpio. Ana, you have anything to add before I move on to the next issues? Oo, kanina po ang pinaka-importante siguro ng mga points na na-raise doon sa discussion sa programa ni Kong Marcoleta is yung sinasabi nga ni Kong Marcoleta na yung mga legalistic na perspective at mga points ni Carpio, it doesn't work. It will not work, sinasabi niya. Kasi nga, may tinatawag kang real politics sa international level. Kasi lawyer si Kong Marcoleta ha. May PhD si Kong Marcoleta ng public ad. At the same time, he is a lawyer as well. So sinasabi nga niya, yung kung totoong buhay na, legalism, hindi yan. Kaya nakaayon siya sa posisyon ni Presidente. Kasi sinasabi nga niya, there's a real politics between the international system. Na yung kung paano ini-implement ang batas at ini-enforce dito sa Pilipinas is not the same o sa isang domestic na lokal, hindi yan the same dun sa international level. Kasi wala ka nga tinatawag mo na police force or enforcement na isang body. Sabi niya, kaya hindi mo pwedeng i-compare yung PCA ruling na mangyayari katulad ng local enforcement. Yun ang sinasabi niya. At saka sinasabi din niya na bakit tayo makikipag-away kung pwede naman daw ma-resolve ang differences through diplomacy. Kasi diplomacy nga, ang sinasabi niya, the most potent and the strongest way of persuading another country. Ito yung posisyon namin, pakinggan mo. Kaysa naman daw, magkaroon ka ng megaphone diplomacy kasi sinasabihan din niya parang ina-address niya si Secretary Locsin. Na yung megaphone diplomacy ni Secretary Locsin, actually, hindi siya nakakatulong.
Basically, ganun ang sinasabi ni Kong Marcoleta. So, maganda po ang discussion, kaya lang bitin lagi sa oras, kasi isang oras lang. So, pero Kong Marcoleta is very balanced, and I think he knows he knows the issue very well. Kasi ang dami pa niyang in-explain when it comes to, ang tawag nito, mga provision ng on clause. Tapos meron pa pala, ito pa lang si Justice Carpio ay nag-submit ng kaso sa ICJ about Xi Jinping dun sa South China Sea na sinasabing genocide, something to that effect. Yeah. Oo, crime against humanity na Yung tinatan nga ni ICC Kong Michael. sa ICC. ICC? Hindi sa ICG, sa Oo, tapos sabi ni Kong Marcoleta, asan na yan? Asan na yung sinampang kaso ni Carpio? Nag-prosper ba? Ayun, yung mga sinasabi niya. Kasi legalism daw or legalistic masyado. When in fact, in real life, in real politics, hindi yan talaga. Kung hindi yan applicable sa totoong nangyayari, paano nag-interact ang mga country. So yun yung magandang discussion. Yung ginagawa ni Carpio at yung mga kasama niya, hindi naiiba yan doon sa fake news at paninira doon sa China rocket falling back to Earth. Yes. Paninira lang, paulit-ulit lang. So ito po ang kampanya po ng Amerika. Pero hindi po ito nakakapigil sa tuloy-tuloy na pag-angat ng China at hindi po ito mag-uudyok ng giyera galing sa China dahil ang kasabihan nga, sticks and stones may break my bones but words will never hurt me. Yun lang tayo, nalilito dito sa Pilipinas dahil doon sa mga words. Dahil tayo, mahilig tayo sa mga diskusyonan. Anyway, Kado, before let's move on to the international issues. Kado, anything else? Babalikan ko lang yung the way Carpio conducts himself is not the norm in law. It's really na siya hindi na siya lawyer, advocate na siya. Kumbaga, meron na siyang pinaninindigan for whatever motivation at yun ang kanyang paglalaban. Come hell or high water. He's not engaged in an academic exercise or in a search for truth. Kado, maganda nga yung term advocate. I think what is appropriate for him is heckler na lang siya. Heckling and heckling, no? Pero pag advocate ka, tapos material lang ang pinaglalaban mo, wala rin yan eh. Wala na rin yan. Okay. At alam naman natin kung anong pinaglalaban ni Del Rosario. Alam naman natin kung anong pinaglalaban ni Pangilinan. Alam naman natin, na-involve pa dyan si Ongpin. Na-involve pa dyan kung sino-sino mga oligarko. Of course, through many years and decades of oligarchic capture na gusto nilang gawin sa mga langis dyan. Motivation pa lang wala na Okay. Babali ang mga yan. Babasahin ko lang yung ilang mga bati dito mula sa ating mga nagsusubaybay po ngayon. Mga bati ni May Espino, Arnel Bernardino, Enrico Abejar, puro mga bati po ito. At next one, Hirashita Briones, Dolores, Avin Acuña, Gulo, and of course, merong mga particular na bati kay Madam Ana, Jackie Dino, and this one from Global Talk News Radio. We will check the name later pag lipat natin sa kabila. And Florence Eknerol, very nice advice to both PRRD and Carpio. Alfred Ang. Ano sabi ni Alfred Ang naman? What are U.S. Coast Guard ships and carriers doing in South China Sea anyway? Yun. Yeah. Dito, Argelies, and Narj Tulin, Egay Bautista, Rabamontan, how do you pronounce that? And then Manuel L. Perez, mga bati po ni Manuel L. Perez, Lourdes Gabiana,
Malyari, Wendell Castillo, Joselito Aguiles na banggit na po. Kaya ang sabi niya, kaya sa paniniwala ko, yung US of America ang bansang tuso at magulang. From Imelda Galvez, bati po sa atin, Tony Coloma, Bating Bakal, spreading lies. Willie Tang, good evening. May mga comments, piliin lang natin ang comments ni Avin Acuña Gulo. Marami siyang comments po dito. Let me see which one. But I listened to the speech, Mentong, sinabi ni PRA, kung ganun man lang na ayaw mo ng Sinopharm, di wag na yan. 1,000 doses lang naman yan. Something like that. Nabanggit ko na rin kanina. Narinig ko yon. Pero sa tingin ko nga, yun yung halo sarcasm and buisit and ni Presidente Duterte. You have to learn how to read President Duterte. From Tony Coloma, si Lichon nag-post na madami daw vaccines ang naka-standby at nasisira daw. Yung mga naka-standby na po yan, na mga yan ay mga Pfizer at Moderna vaccines which cannot last very long and they need 70 degrees negative centigrade and 20 degrees centigrade, no, negative. From OG po, paano po makabili ng libro ni Sir Ado? Well, Sir Ado will try to communicate with you, no, and si Kadyo siguro, no, or be early and maybe you will win a book of Kaado, no. From Kate's Robin watching, and Sandra Matias Demay, Robert Helme Pasqua, ano. Dito sa kabila, Teody Fajardo, ang unang pangalan na, but yung pa pala ay nasa huli na po. Fernando Dizon, nabanggitan natin, Tasio Del Mar, Son Juan, Nelly Valenzuela, Dante Sumawang, tama ba? Sandali, tumalon. Arnold Batang, Romel Besana, Lawrence Halpin, mga bati po, Asko Ayumi. Sana tanggalin ni Tatay Digong si Locsin, sala sa init, sala sa lamig. Yes. Ngayon, pula, bukas puti, walang kwentang sekretary yan, dapat si Kaado ang ipalit. Thanks, Kaado. Secretary. But you're correct, no? Anyway, experienced diplomat si Kaado and clear thinker and walang ibang motivasyon kundi yung kabutihan ng bayan at ng mundo. From Arnett. Yes. Arnett, yan, Smartmatic gagamitin ng mga dilawan at Comelec. Pablo Avellano, una-una dapat pumunta sa voting centers, hindi porket 90% sa survey, panalo na. Joselito Villa Hermosa, God bless. Tasio Del Mar, Arnel Batang, nabanggit na po natin. Herman Reyes, hello, Mentong Kaado, watching from Piqua, Ohio, USA. Julie Merano, mga bati po at good evening sa lahat ng nakikinig sa programa. Andy Tejones, hindi kaya Vietcong tong cartoon na to? Hindi mukhang Pilipino, kaya try to sa kasuhan mga mafia ng mga yan, De Rosario and Trillanes and so on. Let me see, sino pa ba dito? Lawrence Robert Alpin, nabanggit na po natin. Sa Iraq din po, noong 2002, binomba bago pinasok yung in relation to what Kaado narrated kanina. No? Okay, and let's move on dito. Who else? Si Lawrence Alpin, maraming mga messages, pumili tayo ng isa. Mas madaming basura ang nasa USSR sa space. And ang US, marami po. No? May mga spacefaring nations po over the past 50 years, kaya marami na po yan. Gay Boy Noy, ang ganda ng picture ni General Parlati dyan, pwedeng pang meme. Kaya nga, pilyong-pilyong dating po niya. No? Kaya yun ang napili natin. Lilet Sky, balik na lang sa manual counting, no? To sa mate. Edgardo Lumen, go Kaana para
si Gabriela silang nang nagpupuyos sa yamot. Okay. Theody Fajardo watching from Canada. Senators na palpak next election, tanggal na yan. Sweet Potato Trucker. Bitter si Pinky. And Alfonso magpayo si Congressman Marcoleta ang sulo ng katotohanan. Okay, and Rain Cloud, good evening. Sabi niya, bati, no? Bati. Primo Milian, Kaado, may Tagalog version ba ng book mo? Ayun, that's a good idea, Kaado. Kaya mo bang mag-Tagalog niyan? Javin Elcano, and then pinagyayabang ni Joe Biden na most jobs created in any administration, pero wala naman masyado siyang ginawang polisiya regarding employment. Actually, yung last jobs report po, very, very disappointing pa sa kanila. But we reported it before. Okay, so now let's move on to our next international news. China, Indonesia hold naval exercises near Jakarta. Binibigyan natin ng halaga po itong ulat na to dahil dito po natin nakikita na yung ibang mga miyembro ng ASEAN po ay palapit ng palapit sa China. Dahil naintindihan nila ang China ang ikabubuti po ng buong rehiyon. Liban doon sa pagbabalansa nila din sa US, meron talaga silang mga ginagawa para mapalapit din ang relasyon nila sa China. Next one, China lends Indonesia a helping hand in the submarine disaster. Naalala po natin yung paglubog ng Indonesian submarine. Ngayon, China was the first country to offer help in a deep water salvage process usually handled by specialized civilian contractors. Moving on, again, fake news galing sa kanluran, galing sa US to Australia. Kasi po ang Australia po, the Australian, naglabas nitong kahapon lang po, May 12, lumabas po ito. But in the past few days, maraming lumabas sa Australia. ng isang fake news na ulat na ang Chinese military scientists now, 5 years ago, pinag-usapan kung paano i-weaponize ang SARS coronavirus. Ang totoo po, itong ulat ng Australian ay fake news. Kasi po, ang sinasabi nilang leak from the Chinese military ay hindi po leak, kundi isang libro na nabibili po sa bookstore kahit sa Australia, na dinidiscuss ng isang Chinese high-level official yung mga posibilidad na yung SARS virus ng 2002 and 2004 tinatanong niya kung iniimbestigahan niya kung natural ba or unnatural and so on, at yung tinitingnan yung posibilidad na yung 2002 and 2004 SARS-CoV ay paninira sa China, sa ekonomiya ng China, na pwedeng dalhin ng mga sugod ng kanluran para itanim itong mga virus noon, 2002 and 2004. Tapos nag-quote siya sa isang American biowarfare man ng mga salita na pinapalabas naman ng the Australian and other Australian publications na sulat ng mga Chinese biowarfare experts. So talagang binabaliktad. Puro kasinungalingan. Hindi po yan naiba dyan sa rocket falling to earth fake news at kasang-katutak na mga fake news galing sa kanluran at sa Australia. And then, moving on to the second to the last item, ang G7 nagpulong nga, nag-pressure ang Amerikano na maglabas ang G7 ng mga genocide, human rights issues pala, hindi genocide po, no? But sabi ng The Guardian, a British publication, G7 foreign ministers refrain. Hindi po sila tumutuloy. Pinipigilan nila na gumawa ng hakbang laban sa China. Hanggang salita lang po. And we can elaborate on that further. And finally po, again, ito ang good news naman para sa Pilipinas, para sa ASEAN, para sa RCEP, yung Regional Comprehensive Economic
partnership, nakasama ang Pilipinas siyempre. Itong new window for China is opening up 69 countries and showcase more than 1,300 brands for the first time doon sa binuksan nila sa Hainan Island na first China International Consumer Products Expo. And napag-usapan din natin sa ibang mga programa natin kaana na ulat ko ito na ang Pilipinas dapat mag-concentrate sa high quality natural products that we can make an impact sa merkado sa China. So going back to these 4 or 5 items again, I will ask for your cluster analysis and comments. China-Indonesia hold naval exercises together. China lends Indonesia a helping hand. Australia's fake news tungkol sa COVID-19 again, and then the G7 nag-iingat po na gumawa ng mga hakbangin na mahirap i-reverse laban sa China. Pero dahil sa pressure ng US, maraming salita na naman na negatibo laban sa China. And then the China International Consumer Products Expo, or anything else you want to discuss. Madam Ana, you get the first crack. Opo. Yung sa akin po, yung sa sa virus, sa COVID-19 siguro si Kaado mas kasi ang book niya is actually the same dun sa fake news. Yan yung book ni Kaado. Ang sa akin po is yung sa Indonesia, G7, if you look at these 3 issues, there's only one center ang theme dito. Una, these countries, even the G7, doesn't want to have antagonistic relationship talaga with China, precisely because of economic considerations. Even the naval exercise and the cooperation right now between Indonesia and China is also again centers on yung economic cooperation pa rin, trade, no? Kasi kung titignan mo po sa trade, ang pinakamalaking trading partner ng China is ASEAN, no? If you look at ASEAN, pinakamalaking trading yan ng China. Ibig sabihin, the economic cooperation of the China and the bloc, the ASEAN bloc is very close. So it means they benefit each other. So kaya ang Vietnam, it's not only Indonesia, no? Vietnam, Singapore, Malaysia, and even the rest of Southeast Asian countries, members of ASEAN, they're wiser, pragmatic, no, and mature in dealing with China, especially even if they have differences in the South China Sea. Kasi 6 nga na Southeast Asian country ang may conflict dyan of interest. But still, they focus more on what really would benefit their country in terms of tangible benefit and economic benefit. So ang matatawag mo dyan, they're protecting as well their national interest. Kasi at the end of the day, ang pinaka-importante naman talaga sa isang bansa ay hindi yung makipaggulo ka sa ibang bansa. Ang importante is paano mo bubuhayin ang population mo and how will you develop your country and make it progressive, no? Na mayroong kang pampakain at may pampaaral ka sa mga constituents mo. Yun ang national interest. No? So Indonesia and the rest of Southeast Asia, mas wiser yan. Mature yan, even Vietnam, no, na kaanuhan yan. So, dahil nandun sila sa economic na cooperation, yun ang focus nila, which I think our country should follow, no, and should be more smart, should be smarter as well. Doon naman sa G7, it's the same principle. It's all boils down to economic and trade. Kasi ang EU, ang G7, karamihan ng members dyan din ay member ng EU, no, European Union. And second largest partner in terms of trade ng China is EU. Pangatlo lang ang US. So kung ikaw ay isang presidente ng isang bansa sa EU, you would always also protect the national interest of your people. And that's what, yun? Of course, it boils down to economic, no? Kung anong makukuha mo tangibly at saka ng mga constituents mo. So sa trade expo na yan, ang China is actually showing to the world na, okay, we're opening our markets to all countries who would want to do business with us. Kasi ang China po, at the end of the day, hindi yan tulad ng US who are exercising hard power to let other countries follow them. No, it's much more on trade. Basta kung ikaw gusto mong ipag-business sa amin, mag-business tayo, magbe-benefit ako sa'yo, magbe-benefit ka sa akin, but they don't have that policy of intervention.
Kasi ang China, non-interventionist yan, non-interference on the domestic affairs of the country. Let's just do business, and that's it. We'll be okay. We benefit, that's all. So lahat yan, connected yan dun sa economic cooperation. Kasi ngayon, kahit ano pang sabihin ng kabilang kubol or mga anti-China, ang totoo po, China is the country leading the whole world when you talk about economic recovery. Siya lang ang may positive growth at tumataas pa yan lalo. The rest of the world are in recession. It's only China and I think Vietnam on the other hand who are, in this economic recovery despite the fact na ang buong mundo ay nagsasuffer pa at they're still facing the battle against COVID-19 pandemic. Yun po ang totoo dyan. Kaya of course, other countries in Southeast Asia, in Europe, would always try to have that, yung trickle ng benefit ng economic recovery in China. Of course, they want that. Kaysa naman hindi, di ba? Di ka na nung pragmatic, hindi ka na rational mag-isip nun kung hindi mo bibigyan ng pagkakataon ng country mo na mag-benefit doon sa nangyayari sa China right now when you talk about economic matters. So yun po yung ano ko dyan, yung comment ko po dun sa tatlong issue. Hindi na po ako mag-comment sa COVID-19. Thank you, Okay. thank you, Maestra Ana. Natumbok mo yung article kong lalabas ni Kaado in the next few days. Natumbok mo yung point ko doon. Anyway, basahin ko lang ilang mga pangalan before I go to Kaado. Si Archie Cruz, bumabati po, stay safe daw. Manuel Silagan, mabuhay daw. Pepe Malonzo, good evening. Robert Patulot, tanungin yung kapitan ng barko na nasa Scarborough Shoal kung sinong nag-utos na umalis para matapos na yung issue na yan. And somebody from Palau also na wala ang aking anyway, Santiago Garcia, Charlie Pario watching po. Thanks. And then si Santiago Garcia, masama ang reception dito, wala akong maintindihan, garbled ang dating. Saan kaya po ito? So we can check the technical aspect nitong problem mo, no? Watching from Palau, tama ba si Pasco ba yun? Hindi, si Garcia pala ito. Si Pasqua is watching from Palau. Hello there in Palau. Kado, back to you. Kado. Dito sa nabanggit dito sa ginagawa ng Australia na ito. Actually, ito nga yung topic ng libro ko. No Yes. vaccine for a virus called racism. At hindi lamang racist, kundi yung mga tao na who's using a very sensitive international calamity, disaster, no? And using it as a weapon against other nations when dapat nagkakaisa ang mundo. No? Of course, utopic na East meets West and all that. Pero ang akin lang dyan, huwag naman sanang nagbabaluktot ng mga katulad nung ginawa ni President Trump nung nakaraang eleksyon. Ginamit niya itong issue na ito in the hope that by painting Joe Biden as pro-China, mananalo siya. Ang problema, in the process, Trump went against science and it affected yung pagpapatakbo niya ng COVID-19 measures para sa Amerika. To the point na naging ground zero ang Amerika. Now, ano ba talaga nangyari dito? Sa pananaw ko, in the shortest way possible, na maikukwento ko sa inyo paano. Dapat kasi ito, kung maaga lamang nag-unite ang mga bansa at hindi nag-resort to politicizing the issue of a very, very contagious disease brought about by a virus that's very infectious. Maaga sana nakabangon . How do I prove this? Hindi ba unang bumangon sa COVID? Hindi ba China mismo? Pinakamaliit.
Pinakamaliit na ratio from cases to death and sa statistics ang China. Bakit? Kasi kinontrol na yung country niya. To the point na nakita nyo ba yung mga initial na mga video noon? Yung mga ayaw sumunod sa lockdown, wini-welding ng local government yung mga gates nila para literally hindi sila lumabas. Bakit? Ang pinakamahirap po dito sa sakit na ito ay mabilis itong makahawa. Now, mabilis nga siya makahawa kung mahina naman ang healthcare system at hospital infrastructure ng isang bansa. Yan, yan ang malilintikan. Pero sa akin po pagsasaliksik, hindi ho sa Wuhan, China nagsimula ito. Dahil ang Wuhan, China, masasabi nila, nagkaroon ng mga first cases ng mga bandang December that they were tracing back to October. But in my research, mga kabansa, even as early as June 30, may mga reported respiratory breakdowns na po sa Amerika mismo. At ito ay nangyari mismo doon sa kung saan ako nakatira sa Amerika pag ako'y nasa Amerika dahil ang pamilya ko po ay nandun eh. Nandun ang aking misis, nandun ang mga anak ko. Isa lamang po anak ko dito. At mga kabansa, kung noon pa inamin na ng Amerika na may problema siya, June 30, alam mo yung nangyari? Tinago ho yan ng Amerika. At itinago, nagsara pa ang pinaka-planta nila, no? That possesses all the 5 variants of this disease. Bakit nangyari ito? Bakit ang bilis kumalat nito sa mundo? Ang problema ho kasi ng infectious disease is the traffic. Pag yan ay kinilos ninyo, ang most probable, hindi nyo ba nakikita yung mga damit, yung mga, halos parang mga astronaut na yung mahawak ng mga virus na yan. Dahil napakabilis yung kumalat yan. At yan sumingaw lamang, talagang kakalat na yan. Dahil as early as 2018 po, mga kabansa, ay pinagbabawal na sa Amerika ang animal testing. Nagsimula po sa cosmetics. Ang animal testing, ayaw na nilang gawin sa Amerika. So, anong ginawa nitong sila Bill Gates? Anong ginawa nito sila Soros? Itong mga malalaki ang investment sa bakuna. Nilabas po nila, in-outsource nila. At mga kabansa, magugulat kayo. Ang lumalabas ngayon sa balita, ng Wuhan Virology Institute ay pinatatakbo ng mga Amerikano. Pinatatakbo ng Pfizer, involved ang Pfizer. In fact, at the time, napigilan ni President Trump ang grant na napupunta dyan sa Wuhan Virology Institute. Nakaka-withdraw na po ang Wuhan ng 600,000 out of a $3 million grant. At nung pumalik si Biden, kung ano yung pinatigil ni Trump, pinaandar na naman niya. Kaya, itong bakuna, itong diseases, this is an international issue. And when one nation, yun lang ang aking punto, when one nation weaponizes it and uses it against the people of another nation, mga kabansa, the whole world will suffer. Kaya, ewan ko lang kung paano mangyayari lang kasi ngayon naman yung propaganda war nandun sa vaccine marketing war naman ngayon na nangyari. Ito ang pagsiraan tungkol sa bakuna. This is all about money. So anyway, mga kabansa. Okay. It's yeah. Well, anyway, your book is there as proof of your dedication to studying it.
from LC Xiao, even the oft-repeated claim that the Philippines had won in the 2016 PCA award is a brazen lie. It has to be stressed that the Philippine panel never even used the moniker West Philippine Sea anywhere in its submission. That's a good point. No? Okay, That's Kado. even a really good. Yes, Kaamana, yes. And that was a really good point. Dapat Yeah. na ano yan, na-stress yan. Oo. Na We walang should, WPS na ginamit. Oo. that's right. Okay. Okay, and thank you for that insight, Lawrence. And from OB Aranza Mendez, good evening to the three of us, of course. Maraming salamat po sa inyo lahat. And magpapaalam na po si Ma'am Ana and si Kado. Maraming salamat mga kabansa. Sobrang nagganahan ng discussion natin. Sa susunod po na Power Things edition next week, I hope you are with us again and mag-participate po kayo dun sa chat box para po malaman din namin ang inyong mga kuro-kuro. Maraming salamat, ingat po. May COVID-19 pa po, ang hindi pa nababakunahan, please ingat po at Yes. follow the minimum health standard po. Maraming salamat and good evening. Kado. Isa na lamang kung maliit na detalya, ang inatasan po ng Amerika, ng Secretary of State na Amerika na kumausap sa mga Chinese directly, ukol doon sa pag-urong ng barko ay isang Kurt Campbell na wala naman na-attain at that point. So, ang ating ambassador sa US na si Joey Quisha, ang nag-relay po kay De Rosario directly ay ang US ambassador sa Pilipinas na si Harry Thomas. Kaya Del Rosario was working for the Americans. Ha? Yan po, ipasok niyo sa inyong mga kukote. Dahil, biro mo tumanggap siya ng orden mula kay Harry Thomas. Sino ba ang boss niya? Hindi ba si Noynoy Aquino? Anyway, maraming salamat sa inyo. Babalik ulit kami next Wednesday para sa balitaktakan na naman under this podcast. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat sa lahat at alalahanin po natin hindi pa tapos ang peligro ng virus na ito. Dahil po kahit ang Malaysia ngayon po ay pinaplano ang second or third lockdown po nila. Kasi mukhang kumakalat na naman doon sa Malaysia na akala nila tapos na rin. Wag tayong tumulad dito sa India na sobrang kampante. Ngayon po, ang real estimate sa India, mga 10 million na po ang namatay, hindi 1 million, hindi 250,000 or 300,000, 10 million. Kasi merong balita nga, in fact, na may video po na sana ilapapalawas ko pero sobrang gruesome, 150 bodies lumulutang sa ilog. Ayan. So tinatapon na lang yung mga bangkay, hindi makapag-cope na doon sa rural areas, doon sa dami ng namamatay. Well, we end our program for this evening. Maraming salamat po. See you again next Wednesday po. And take care in the meantime, all of you.